Hey, what's up everyone? And my name is Celestine Santos. You can call me Bubbles. So, this is my first vlog. So, let's start. I like to party! Hey guys, so bumili po kami ng pangkulay ni nung aking kaibigan na si Mary Beth. So, ito po siya. Yan. Then, open ko. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. So, yan, bumili po. Ayan. Ang baliktad. Ito po yung pang-bleach men. Ito. So, ang brand ata niya, Bremod. Ayun, Bremod. A few inches later. So, bumili ako ng 4 na solution. Yan. Bale, 4 na solution, then 2 pang bleach, then 2 pang kulay ng buhok. So, yung para sa pangkulay ko buhok is metallic gray. Yan. Kung makikita nyo, baliktad ata. Basta metallic gray yan, men. Ilalagay ko na lang dyan sa gilid yung pangalan. Then, ito intense dark brown. So, ito, binilan ko si mama para, sabi ko kasi sa kanya na, pag nahanap niya yung Christmas light, so, lilibre ko siya. Then, nung una kasi ayaw niya hanapin. Hanapin daw ng 2 mata ko. Pag daw puro salita, pag daw puro bibig ang hinahanap. So, yung sinabi ko sa kanya na kapag nahanap niya yung Christmas light, lilibre ko siya ng pangkulay. So, yun nga. Wow! Ano pang hinihintay natin? Arat na. So, wala akong mixing bowl. Kaya ito na ng Tupperware. Pwede naman ito kasi plastic eh. Parang siya plastic. Kailangan ko muna magpalit ng damit. Yung mga hindi na ginagamit, bes. Pag magkukulay ka ng buhok, bes. Yung mga hindi na mga ginagamit ng mga damit. Parang siya. Ginamit ka lang. Damn! Magkabalik muna ako. And 3, 2, 1. Oy! Di ba kastig? Transition yan, men. Kailangan ko muna kailangan kasi, ang tawag doon na yung pang baby, nilagay dito. Ipasok ulit, petroleum jelly. Yan, petroleum jelly. So, wala pa akong petroleum jelly, kaya aloe vera na lang ako. Lalagyan po natin paligid ng, basta paligid ng paligid naman, hindi siya ma-irritate. So, pinagay mo tayo. Yun, palit ko, sa So, kailangan ng pang-cover dito. So, naghanap ako ng malaking plastic. then gugupitin ko siya sa sa gilid. Para, di ba? Madami ako dito plastic. Parang siya plastic. Oh. So weird. So, yun mga beshi. Nakis ko na po yung muna yung background ko para naman maganda yung para sa paningin. Kahit hindi po ako maganda sa paningin. At least yung background ko maganda. Masabi? Paano mo nasabi mabilisan? I-practice niyo ako para masigurado niyo. So, bali 2 pairs yung hiningi ko. Kasi sabi na Abi na baka daw mapunit. Hindi daw kayanin. Parang siya punit na. Char. Joke. Sa prank. Prankster ako, men. So, actually, wala lang. Trip ko lang muna magkulay ng buhok. Kasi, ang most requested kasi, yung ginagamit ko daw sa mukha ko. Bakit daw ang tintab din? Bakit daw biglang kinis? So, siguro next batches, ayun yung isipin ko. Abang-abang na lang dyan mga beshi. Nakabahan ako beshi. Sana hindi masunod yung buhok ko. Sunog na nga ako. Prefer ko siya ng medyo pasensya na kayo sa mukha ko. Ito na talaga yung mukha ko. Hindi na magbabago.
Pero siya may bago na. Putang So guys, ita-timelapse ko na lang para mapanood nyo kung paano ako magkulay. So, arat na! So yun guys, na-mix ko na siya. So ganito na itsura niya. Kinakabahan ako kasi wala lang, first time ko lang. Ganun talaga pag first time kakabahan ka. True! Thousand years later. By the way guys, hindi po to sponsored. Nanggaling po sa sarili kong bulsa tong pang kulay ko sa buhok. One eternity later. Hoy guys, ito nakapagbanlaw na ako ng buhok. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. A few inches later. So, yun guys, medyo, siguro bukas na lang magkukulay ng buhok. Papatulong na lang ako kasi Tututu. Kaya bes, nire-recommend ko din sa inyo tong yung gantong bleach kasi DIY siya men, hindi ka na mapapamahal kapag nasa salon ka. Kasi same lang naman din yan, kaso nga lang ang problema yung mag-a-apply sa inyo. So ako, kaya ko lang mag-isa. Kahit na wala siya. putang na. Dalaga ng Pilipina, he. Ay, by the way, mamaya after, basta, bago matapos tong vlog na to, may insert akong video. So, sana tulungan niyo ako bes para makita niyo yung ganti ng api. Kasi lagi ako kawawa dun sa ate ko eh. Para, alam mo, para siyang mas nanay ko siya. Umaagalit sa akin, oo. Kahit nagalit, gusto manakit. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Nagsugod siya. Basta baba, ang sakit. Nawala ka. Oh my god, who the hell cares? Nag-vlog po ako na walang nilagay sa mukha. Wala po akong makeup. Ano lang po, kilay. Tapos lipstick lang po. Wala po akong nilagay sa mukha. Blush on, wala po. So, nag-vlog po ako ng parang hindi komportable. I mean, baka sabihin nyo, ang pangit ko naman talaga. Ang hapdi. Ang sakit talaga sobra. Nung may nakita ko may kasama siyang iba. Dalawang beses na yan! Isa kang gab... Meanwhile. Dito dilaw. Pag dito parang kulang ng kalawang. Then medyo dark. So light from dark. Light to dark. So bukas na lang ako magkukulay. Tomorrow. Oy, so nandito pa lang tayo nagbabalik. Bale, ito na po yung kinalabasan niya nung nag-bleach po ako ng 2 apply. So, magkukulay na po ako ng buhok. Huwag na tayo patupik-tupik pa. Arat na! So, yun guys. May magkukulay na po ng buhok ko. Kasi, di ba nung gabi, ako lang po nagkulay sa sarili ko. Kasi sanay naman na ako sa sarili ko. Sanay na ako mag-isi. Ugong! Barinig kita sa mukha eh! So, siya po yung puputasin mo siya eh. Yan. Kita. So, update na lang namin kayo. Haluin muna namin yung pangkulay sa buhok. So, and keep on watching. Oy, so yun guys. Papait
lang po ako ng damit. Tapos ang dami ko mga viewers. Ay, hindi po, mga ano po kami, taga-basher po kami, basher. Oh, di ba? Po, ang pangit. Di ba ako nagsisimula, may fashion na. Ang po kayo manood, ang pangit ng ano niya, YouTube channel. Basher. Makagaya, di pinapansin yung basher, di ba? So, let's start na. Nalakasan ko pa yung boses ko kasi wala pa akong mic. Oh, ito pa yung pinsan ko. Yan, sige na. Sabihin mo, subscribe na lang ako, men. Sabihin mo, subscribe. Gago! Subscribe. Visit ka. So, sige na guys. Huwag na tayong magpatagal pa. Bye! So yun guys, tapos na kami magkulay. Bandang taas hindi na umabot pero pinagkasya pa rin. So yun, hintayin ko na lang siguro bababad ko lang siya ng 1 hour. One eternity later. So yun guys, siguro magbabanlaw na ako ng aking hair lalo. So magbabalik po tayo. Actually nilagyan ko siya nito kasi nakikita ko sa mga ibang mga video. Nilagyan ng plastic. Dalawang tissue kasi yan sa hapdi dito naman ako banda dito sa may layer no. Basta sakit, ang hapdi. 2,000 years later. So yun guys, buti na lang hindi nagmukhang bakal yung buhok ko, char. Kasi nga di ba metallic gray. Mga bobo! Ang corny. Walang tumama. Yun na. So, siguro mag-montage lang. I-montage ko na lang itsura ko. And so, kung nagustuhan itong video, please like, subscribe, and comment down below kung may gusto kayong ipagawa sa akin. So, siguro sa next vlog ko, sasabihin ko kung anong ginagamit kong skin routine. Babush! Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani sa tuwing ikaw ay napapadaan. What's up, mamen? So, meron kaming usapan ni ate. Kukulin ko yung charger niya, pero may kapalit. I-guess niya yung ako. Pero, kaya muna daw maging 100 subscriber. Ano ba naman sasabi mo? Akin yung charger ko. Hindi mo alam. Di ba kikis... Pag naka 100 subscribe ako, men, kikisway pa ako. Hirap. Akin na. Ano? Oo na. Oo na. Ayun na. Ayun na. Kikis Kadiri pa. ka.